Okay guys, so ngayon mag-unbox tayo ng Realme C1. Sa Lazada ko ito nabili for only 5,490 kasi flash sale. So, let's unbox. Guys, ito siya. So, Realme C1. Naka-plastic pa. So, sa mga di nakakaalam, ang Realme C1 po ay sub-brand ng Oppo. Pag open mo, may ganito. Ang laman niya ay may case at mayroon ding quick start guide na hindi naman natin binabasa. Ito yung phone itself. Sabi na set aside muna natin. At meron tayong charger. Oppo ang brand ng charger. 1A. Pero guys, ang phone supported ito ng 2A para mas mabilis ang charging speed nyo kasi sa kasama yung charger 4 hours ang charging time niya. Matagal-tagal. Ito yung cable. At micro USB siya. Ganda ng screen. Oh. Ang likod niya, fingerprint smudge siya. Pero, good thing, merong libreng case. Tanggalin natin. Tanggalin natin. May fingerprint na din. May screen protector na din siya. Ito yung lagayan ng SIM. Ito yung power up na nun. Ito yung volume up, volume down, yung power button. Sige, sikat na natin. Philippines. Skip natin yan, wala kaming wifi. So ito yung screen niya. So 6.28 inch guys at may notes. Yung likod niya 12 plus 2 megapixel. Pasensya na ang ingay sa labas. May 12 and 2 megapixel ay 13 and 2 megapixel sa front, may 5 megapixel. So guys, same specs lang sila ng Oppo A3s pero mas mura siya ng 1K. At mas maganda ang screen niya kasi Gorilla Glass 3. Sa Oppo A3s kasi hindi Gorilla Glass. So mas durable ang screen niya. Settings. Sige, at guys, yan ay wait, camera. Test muna camera. Okay. So may zoom. Portrait. Try natin yung portrait guys. Wait lang. Try ko. Okay. So ito yung portrait niya. Maganda naman ang age detection niya. Ito. Hindi fake, so good. Sa front naman, test natin. Maganda naman yung front niya. So guys, ipapakita ko na lang sa screen ang camera niya. At
yun muna ang unboxing natin guys. So watch ano na what. So stay tuned na lang kayo sa mga mag-aabang pang. So stay tuned na lang kayo sa mga upcoming videos ko, yung game test na. Pero wait, try muna natin yung face unlock na. Oh, ang bilis. Wow, mabilis ah. Wow, ang bilis. Try natin. Try natin. Hoy, error. Yun lang guys. Bye-bye!